Ikalima ng Agosto, Lunes, ng 18th linggo sa karaniwang panahon. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Nang marinig ni Jesus ang pagkamatay ni Juan Bautista, lumayo siya at namangka na sila-sila lang patungo sa ilang na lugar. Ngunit nalaman ito ng mga tao at sumunod sila sa kanya na naglalakad mula sa kanilang mga bayan. Pagdating ni Jesus sa Pampang, nakita niya ang maraming taong nagkakatipon doon at naawa siya sa kanila. At pinagaling niya ang mga may sakit. Nang hapon na, lumapit sa kanya ang mga alagad at sinabi, "Nasa ilang na lugar tayo at lampas na ang oras. Paalisin mo na ang maraming taong ito para makapunta sila sa mga nayon at makabili ng kani-kanilang pagkain." Ngunit sumagot si Jesus, "Hindi na nila kailangang umalis pa. Kayo ang magbigay sa kanila ng makakain." Sinabi nila, "Wala kami rito kundi 5 tinapay at 2 isda. Sinabi niya, "Akin na." At iniutos niyang maupo sa damuhan ang makapal na tao. Kinuha niya ang 5 tinapay at 2 isda. Tumingala sa langit, nagpuri, hinati ang mga tinapay at ibinigay sa kanyang mga alagad, at ibinigay rin nila sa mga tao. At kumain silang lahat at nabusog, at inipo nila ang mga natirang pira-piraso, 12 punong basket. 5,000 lalaki ang napakain bukod pa sa mga babae at mga bata. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pagsasadiwa. Naawa siya sa kanila. May itinuturo si Jesus sa kanyang mga alagad sa puntong ito ng Ebanghelyo kung paano ang maging mabuting pastol. Una, mahabagin ang mabuting pastol. Dahil sa kanyang habag, naglalaan siya ng panahon sa kanyang pinapastol. Ikalawa, nagpapagaling ng mga may sakit ang mabuting pastol. Hindi lang siya nagtuturo, nagdadala rin siya ng kagalingan sa mga tao. Ikatlo, ang mabuting pastol ay nagbibigay ng makakain. Hindi lang siya puro salita. Kumikilos siya upang may makain ang kanyang pinapastol. Ikaapat, ang mabuting pastol ay nagbibigay ng kapahingahan. Alam ni Jesus na pagod ang mga alagad, kaya naman siya na mismo ang nagpaupo sa kanila para makapagpahinga. Ikalima, tinuturuan ng mabuting pastol ang mga tao kung paano manalangin at magpasalamat sa kanyang Ama sa langit. Panghuli, ang mabuting pastol ay nagbibigay ng inspirasyon. Sa Ebanghelyo, nakita natin na 12 basket ng tinapay ang natira. Ibig sabihin, hindi lamang nagbigay si Jesus ng tinapay mula sa langit, kundi maging ang mga nakikinig sa kanya ay hinipo ng Diyos na magbigay sa kapwa. Sana ang 6 na kongkretong katangian ng isang mabuting pastol ay maging katangian ng mga taong nagnanais na maging leader ng ating bansa. Pagsasagawa, paano mo tutularan ang mga natutuhan mong katangian ng mabuting pastol sa iyong pang-araw-araw ng buhay?